mabagasbas na naman ang bebe na yan. Wala pa rin pa itong manito. Uy, hindi mo yan dinalang tuwalya. Liliputon yan. Syunga-syunga ka. Ano niya, para mag-ino. Para magbabad ano. Gusto mo yun. Ganito, nakangirit ko rin yan. Ano, tara na. Oh, kaya lang kakargaon siya. Kakargaon dapat siya. Lakas ng trip ni Mahal, oh. Kapayong. Dapat nga nakakapote pa siya, eh.